Maugon pa nimo ang panana. Oh, pina-curve gamay. Yes, nagib. Nawak ang cellphone. Blower. This is it, pansit. This na. Kailangan ng palitan guys. Kasi
Komodo. Iwasan ko lang yan, matuog ko eh. Man ko na yung grinder. Iwasan ko na yung grinder, matuog ko ng kahuman. Pantayon, makinasiya kay. Yung sa pantay, na pareho ko siya na nagpilit. Huwag kurog ba?
Gamit ka tayong magnet. Marami sa gisang tinghimog kapay. Tinghimog blower. Magnet ba? Ay, kaman.
Ha? Saan mo na pag-ilis ng pulis?
Wa pa'y magnet lisod. Tagbaw ka pugong. Ito yung eskwalado. Nga ni puro gamito dito sa sprocket. Takbang ba? Pugo na. Diri amag dito sa diri po sa. Diri po pikas. Yung sound ng tubo at kumpay. Dito na tumoy ito ba? Ito mabalik. Dili. Dito sa sinumpayan, dito po nag-sprocket. Dito lang. Sa sinumpayan, nasumpay sila. Dito po dito mo nag-sprocket. Building lang to. Okay, back to back man ta mag-welding. Karon tabang pugpugong pag sprocket na di isang bali. Ako to'y tik-tik kung gawa ng taon. Yun ang balik. Yun ang balik. Before ko na pinag-ikuha ako dili tao dito daan. Ibang design. Trika. Human ako ani nasispiyat ako rin sa una pag mo na ko. Tao ra ko. Tama diya. Ito na speaker niya happy na diri. Wa na mao tantang tanan oy. Tantang tanan. Last. Tumoy. Wow.